At syempre, basic na ano yun? Ay, ano ba? Okay na? Oh. Yan, basic na every Monday, isang paalala po sa lahat na, ayan, ito muna, download the Love Radio app kung gusto niyo po pa kaming mapakinggan anytime, anywhere. And every Monday po may bagong episode ng Tambalan Podcast. Tama, Yan. ayan. So Umihingi sana kami po ng dispensa sa mga nabibitin. sorry po, hanggang Oo. doon lang talaga yung kinakaya ng aming lakas. Oo. Yan. Diyan lang po kayo. Wait lang. Tuwing Lunes lang po yung lapagan ng podcast natin. Truly. Okay, balikan namin kayo ha. Isa na namang bonggacious na fun and exciting na araw para sa iyo, kabisyo. Kung mahilig ka sa tongits at iba pa, tara na sa Game Zone. Fun believable sa Game Zone dahil you play a real game of tongits with real players for free. May chance pang makisplit ng over 34 million pesos at may chance ka pa to claim up to 14,640 pesos daily. Ang makukuhang cash credits ay pwedeng gamiting panglaro sa kahit anong game, kaya ring i-cash out. May dalawang event araw-araw, kaya G ka na ba? Visit gzone.ph and social media account on Facebook, Instagram, and TikTok at Tara Game Zone. G na sa tongits, Tara Game Zone. Tandaan ng gaming dapat fun lang. Visit pagcor.ph/regulatory or email keepitfun@pagcor.ph. Promo runs from January 1 to December 31, 2025. EGLD reference number MKTG 2024-2564. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun. Manghin ba kayong dalawa? At syempre, shoutout din natin ang ating bisita for today. oo nga. George Baladita! Yan. What's up, George? Welcome, George. Ayan, welcome to Love Radio again. Nakailang visit na yan dito At syempre si George may paalay. Of course! Gusto natin ng may paalay. Ayan. Binibigyan ng moment pag Ayan, merong alay. Ayan. Kita natin yung alay. Ganyan. Ganyan po ang mga dapat nating tularan. Kapag kabibisita, meron pong alay. Yeah. Oy, pero kahit walang alay, okay lang. Pwede po. Basta siguraduhin nandito kami. Kasi balita ko meron yata nga bumisita kahapon or nung isang nung Friday. Walay ake. Oo. Walay tayo. So, mas maganda po kung kayo po ay bibisita. Katulad yan si George, nag-message, live po ba kayo mamaya? Yeah. Yan, diba? So, sinabi ko, yes, nakabalik na ng Manila. Ganon. Kasi kapag ka hindi, gusto mo mag-surprise, ikaw yung na-surprise kasi. Ay, wala. Wala kami. George, thank you. Ayan, salamat, George. Salamat ng marami. Day off niya daw today. Ayan. Kaya alam mo, naniniwala talaga ako na yung pag sinabi mong pangarap ko makarating ng Love Radio, madaling pangarap siya talaga. Napakadaling gawin. Lalong-lalo na kung nasa Manila ka. Kung nasa probinsya, gets ko pa. Kasi medyo mahirap dahil hindi ka naman laging umuwi ng Maynila o kaya wala ka naman may mga taong ayaw ng Manila eh. Mga allergic sa Manila, sa gulo ng Manila, sa bilis ng oras sa Manila, 'di ba? May mga taong ganon. So gets natin. Pero kung taga Manila ka, madali lang. Madali lang. MRT, LRT, 'di ba? Lakad, Grab, taxi, angkas. Correct. Madaming paraan. Kung gusto, may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Ayan, tama. Salamat sa pagbisita sa lahat ng mga patuloy na mga bumibisita sa atin, nagpapadala ng alay. Kung di man makarating, okay lang po. Yung alay nyo makarating, go. Kaya di kayo makarating, yung alay makarating, go. Yeah. Diba? Okay din sa amin yarn. Check. Salamat na marami ha. Mamaya tayo ulit. Banding-banding kwento na may hiwagang burnay. Yeah. See you later. Bye-bye. Metro's #1